Hi mga kabayan, ito po si Donna Bicolana. Magluluto po ako ngayon ng ginataang alimango. Ayan po. Alam niyo naman po, mahilig ang mga Bicolanos sa gata. Yan po ay tira kahapon. Inalabos ni Nanay Tina. Ngayon naman ay gagataan ko siya. Yan. Lalagyan ko siya ng malunggay. Yung kalabasa nga kanina. Kalabasa. At sitaw. Pakukuluan ko muna at ilalagay ko ang mga ricadong ito. Lulutuin muna natin ang gata bago ilagay ang kalabasa. Okay, mamaya na mga kabs ha. Kuliin ko muna ito.